Yo, what's up mga kanor? So for today's video, mag-unbox ako ng foldable bench at dumbbell. Let's go! Ito ang binili kong dumbbell set mga kanor at pwede rin siyang gawing barbell na may bigat na 50 kilograms. At ito ang laman ng kanyang box mga kanor. Meron siyang 4 na 5 kilo plate, 4 na 2.5 plate, 6 na 1.25 at 6 na 0.5 kilo plate. In total of 50 kilogram. Meron din siyang rod pang dumbbell at connecting rod para sa barbell at syempre ang mga lock nito. And yung box niya pala mga kanor may gulong so pwede siyang dalhin kahit saan. Punta naman tayo sa foldable bench mga kanor. Actually, madali na siyang ayusin mga kanor. I-assemble mo na lang yung body, upuan at foot lock ng bench. Meron na rin siyang kasamang toolkit at syempre yung manual. Ayan, nag-a-assemble na nga ako mga kanor. Nagtaka pa nga ako bakit ang taas ng ground clearance ng bench. Puta, akala ko OR bed ng hospital. At ito na ang final setup ng ating bench mga kanor. So pwede nyo siyang gawing decline, incline at flat bench. Yung lock pala sa may body ng bench mga kanor is Deroscas, which is magandang safety features dahil hindi ka mangangamba bumagsak habang nag-i-incline at decline bench press ka. Lagay ko sa comment box yung Shopee link mga kanor. Let's go! Sup mga kanor, please like and share my video. Salamat!